Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Puro pasarap po sa buhay si Gaspar. Hihiwalayan ko na ba siya? Feel good morning sa mga suki ko po sa aking tindahan. At suki na rin ng programa nyong Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Rona ng Tala, Caloocan City. 2 ang anak at asawa ko nga si Gaspar. Ay par, Meron po kaming maliit lang na tindahan. Minsan sarado, minsan bukas. Depende kung may laman at nakapag-restock. Sara-Sara store. Hindi, naglag ako to sa'yo. Lapil-lapil. Okay. Dahil na rin sa hirap ng buhay, kailangan pong dumiskarte. Kaso tong si Gaspar, Uy par, karpentero po siya, di ba? Basta karpentero. babairo. Yan. Oh. Minsan 1,000 lang po nire-remit. Naiyak ka na dyan. Sabi ka pa. Naubos na po kakainom. Minsan nagvi-video okay. Kung saan-saan. At alam nyo na, ang kakambal po, di ba, ng pag-video okay, pag-iinom, yun ay Pangdarasal? Nagbibidyo ako, nagdadasal. I-bless mo yung mga iniinom at pagkain. Sakit talaga ng ulo ko kay Gaspar. Kaya ito po, tatagas na ang Mga Katas ng Nakalipas. Ano ba yan? Diyos ko, 10:45 na, wala pa rin si Gaspar. Sumasakit na talaga yung ulo ko. Sino na naman kaya kasama nun? Siguro si si Arvil, si Rizaldi, si Tonet, si Moab Tobo TV. Moab Moto pala, Moab Moto TV. Sino makasama nun? Tawagan ko kaya. Iinis ako, stress na naman ako. Sabi ko sa'yo, Gaspar, sumagot ka. Sumagot ka. Punong-punong na ako sa'yo. Sumagot ka, sagutin mo to. Sagutin mo. Sagutin mo, may ebidensya ko, nagre-ring. Hello? Hello? Oh. Asan ka na ba? Ilom. Buto. Gaspar, umuwi ka na nga. Hindi ka ba nahiya? Lagi ka na lang ganyan. Tapos iuwi mo sa akin 500, 700. Sa makakarating yun, 1,000 mo sweldo. Ha? Umuwi ka na. Ingay mo naman. Umuwi ka na. Maingay ako dahil sa'yo. Umuwi ka na. Nasa stress na ako sa'yo, ha? Umuwi na ako. Antay lang. Relax ka lang yan. Umuwi ka na. Oo, umuwi ako.
Gaspar! Umuwi ka na, Gaspar! Ang kapal na mukha mo! May babae ka na naman kasama? Anong babae? Gaspar! Hindi naman malaki sweldo mo para mababae ka! Wala ka na nga halos na iuuwi, ah! Huh? Wala nga, Umuwi ka na! Papasunduin kita sa mobil. Tandaan mo yan. Ay, Umuwi ka na. uwi na ako. Teka lang dyan, kulit-kulit mo naman. Aray! Ano ba? Binato kita eh. Uy! Mauubos yung mga baso natin dyan. Mas nauubos pasensya ko! Ah! Uy! Tumigil ka! Ano ha? Kaysa maubos yung buhay ko dahil sa'yo ha? Abusin ko na lang itong mga babasagin dito. Ah! Ano ha? Gaspar! Ano? Kailan ka ba magbabago ha, Gaspar? Aka na yung pera, aka na yung sweldo. Ayan, 500 lang. Ay, wala lang ng alikabok. Alam mo naman trabaho ng karpintero, malikabok. Mason pa. 500! Isang linggo, Gaspar! Eh, may mga utang ako doon eh, humain. Utang o nanlibre ka ng mga kasamahan mo, ha? O nanlibre ka ng mga babae, ikaw nagbayad, ha? Ano, nagbiraws ka na naman? Tsaka may babae ka. Tumigil ka! Anong babae? Wala akong babae! Pagod na ako! Pagod na ako! Ano mo gusto Alam mo, mangyari? kundi dahil sa mga bata, iiwan na kita eh. Naisip ko lang yung mga bata. Ayoko masira tong pamilyang to. Makisama ka naman! Tumulong ka naman! Ha? Yung tindahan laging saray, minsan nabigyan mo ba ako ng puhunan? Minsan tinanong mo ba kung bakit walang laman? Ba't wala naman yung tindahan? Puro utang kasi. Huwag ka kasi magpautang. Tumutulong ka kasi! Perwisyo ka! Nakakapagod. Halos araw-araw po ganyan ang eksena sa bahay. Wala naman akong choice kasi kesa sumama yung loob ko, ilalabas ko na lang. Magagalit na lang ako sa kanya. At alam niyo po, isang araw ganun pala. Papagod ka. Mamamanhid ka na lang at gagawa ka na lang ng paraan para makapagpatuloy ka sa buhay kahit yung partner mo, yung asawa mo, hindi nakakaambag sa buhay mo. Imbis na ibuhos ko pa po ang aking mga natitirang enerhiya kay Gaspar, inayos ko na lang po yung tindahan namin. Alam niyo po, nangutang ako sa nanay ko, hindi na ako humingi ng tulong kay Gaspar, hindi ko na inasahan. Humingi ako ng tulong ng kapital kay nanay para maayos ko po yung tindahan. At doon na nga po, binuhos ko ang aking atensyon, lalo na sa mga bata. Ang dami naman ng tinda ni Mama. Ang daming chippy! Mama, gusto ko ng lemon corn. Oo, yung chichirya. Wala, hibi na lang, hibi. Wala ba tayo niya? Hibi. Heavy? Mumukbangin mo yung hibe? Hibi. Panglagay yun sa miswa. Gusto ko niyan, Mama. Gusto ko po ng Tootsie Roll, Mama. Tootsie Roll. At saka basuka. O sige mga bata, kuha lang kayo pero wag masyado matatamis ha. Mama, promise okay lang po. Di ba palugi ka na? Bakit pa pwede? Uy, ang dami na kasi- natin paninda. Kasi deserve nyo naman yun paminsan-minsan magmatamis-matamis pero wag araw-araw ha. Tsaka syempre love na love ko kayo mga anak. Thank you, Mama.
Mama, nag-aaway ba kayo ni Papa? Ba't parang hindi mo na siya pinapansin, Mama? Ha? Ayaw niyo ba yun? Gusto niyo ba na maingay? Siyempre gusto namin tahimik. Ako po sanay na ako sa toxic. Hinahanap-hanap ko na. Ako, Mama, hindi ako nakakatulog pag hindi kayo nag-aaway. Kaya nga eh. Pwede po mamaya ulit. Mag-away kayo. Hindi kami sanay eh. Hoy, Mars! Pautang! Kayo talaga mga bata. Mars, ano utangin mo? Mars ha, salamat nakabayad ka, himala. May lagnat ka ba o mamamatay ka na? Hindi akin yun. Sa kapitbahay yung pinadala lang. Wala pa akong pambayad sa... Sada ako sa'yo, minainos ko na sa listahan mo. O, pero maganda yun! Tita, katirikisim! Wala, ano na po, 3 yellow pad na po itong listahan mo. Gusto mo dagdagan? Onti pa gusto ko yung isang buong pad. O, ano? Alam niyo po sa inyo na puntalat punuhunan ni Mama. Mahiya ka naman. Supplier naman ako ng chismis sa mama nyon. Gigi, ayaan mo na. Alam mo Pag ba? yumaman yan si Tita Trixie niyo, tutulungan niyan tayo. Sige po, game na kami sa chismis. Ano po yun? Huwag kayo makikinig. Gumalis kayo dito. Wow! Doon kayo. Ikaw na kayo pala utang! Gano'n. Doon kayo. Oh, Ay, ano ba Mars, ang ganda na ng tindahan mo. Buti nga ano ka. O ano yung tinatarget ng mata mo dyan? Wag muna yung mga bago, yung mga lumay, yung mga sardinas na may alikabok na lang muna. Mars, expired na yan, Mars. At saka yung label, nginat-ngat na ng bubuin. Yung ito yung corn beef naman. Mars, na ito bago. may noodles, medyo nabutas na to ng daga. Okay lang ba? O, dapat di ko nabayaran yan. Baka maleptospirosis ako eh. Pero kakainin mo pa. At least, hindi naman yan inihian. Ginagat lang naman. Diba? Asan ba yung lepto? Hindi sa laway. Baka yung daga yung maleptospirosis sa'yo. Bahala siya. Ihiyan ko pa siya. Mars, yung mga butas na noodles akin na ha. Okay pa yan. Seryoso Basta talaga. yung... Nagjo-joke lang ako. Ipapakain. Seryoso ako basta yung seasoning hindi pa nabutas. Okay yun. Okay yun. Ay, inis ako, Mars. Alam mo, halata mo. Kagabi na, lutang ako eh. Bakit? Pansit Canton pala yung nakuha ko sa yun. Oh, Lagyan ko na sabaw. okay lang naman yun. Hindi nga masarap eh. Ay, teka. ano, dali. Ay, kwento ko lang. Alam mo yung si Tonet? Ay, naku. Oh my God. At saka yung si Yvonne. Sana all. Si Yvonne. Dramatista yun. Alam mo ba? Si Brandon yung bago Iba, ng kabit. iba, huy, hindi. Iba yung si Brandon. Ano? Si Brandon. Yung may bigote yun, di ba? Oo, nagpa-shave na. Pag may, Sila Makati. ay, alam ko yan, pag nagpapashave lalaki, ibig sabihin may bagong chicks yan kasi may pinagpapagwapuan pag nag-ait-ait ng... Ganon ba yun? Ganon? Ba't parang si paring Boyet umiili? Oo, parang ano, sa terminal umiiling si Boy, naririnig niya yung chisisa. Basta yun na nga. Tsaka alam mo si yung Don Romantico. Ay, naku. Romantico lang yan, pero ang totoo. Oh my God, buntis! Si Don Don. Ano ba yun? Oh my Kaya God. ganun, Mars. Kaya yun, akin yung mga noodles sa Ah, butas. sige. Actually, inipon ko na dito, pero merong mga butas na. Pwede na yan. Basta, Sure ka, baka magka-leptospirosis ka. Mars, nabaha ba yan? Nabaha yan? Ay, hindi naman tubig baha. Isasabaw ko dyan. Ha? Pwede na yan? Sure ka? Ay, naku, Mars. Sige na. Eh, hindi, meron pa ako dito yung miswap. Parang may nakita akong kumpulan ng ipis. Okay lang. Ay, may itim-itim. Akala ko Vincent, itlog pala ng ipis. Pwede na yan. At least may black beans, diba? Oh, pwede na yan. Kinakain nga na SG, ano yan eh. Ano? Sige na. Thank you, Mars. Sige. Basta yun ang chismis ko, ha? Umalis ka na. Yung saya ko mula nung hindi na ako masyado nagpapastress kay Gaspar. Na-enjoy ko na lang yung buhay at inaalagaan ko na mabuti yung mga bata. At napalago ko din yung tindahan. Sobrang naging nonchalant po ako kay Gaspar na tipong wala na akong pake kung hindi na siya umuwi. Pero pinagluluto ko po siya. Yung damit niya, pagpapasok sa trabaho, nire-ready ko.
Ma. Ma. Busy ako. Pauwi na pala ako. Galing sa construction. Okay na. Ano yun? Ano yun? Pauwi na. Ano nakakatawa? Walang muna kay Frank. Okay lang, huwag ka na umuwi. Mamabahi ka na dyan. Okay lang. Okay lang kami ng mga bata dito. Uuwi na nga ako eh. Pag hindi ako uuwi, magagalit. Tapos ngayong uuwi ng maga, magagalit. Hello, ang tagal ko na hindi nagagalit. Huwag kang palabintan. Filingero ka, syumero ka. Wala akong pake. Huwag ka na umuwi. Okay lang sa amin. Safe naman kami dito. Bago ka na talaga. Basta uwi, ano bang gusto mong dalhin ko sa lubong? Uwi na ako. Ano yun? Bibili ako pansit, lechon manok na lang. Hoy, anong meron sa'yo, Gaspar? Ba't pasalubungan? Huwag na, no? Sige, oo nga. Okay lang kami dito. Sigurado ka? Oo na. Basta magdala na lang ako. Bahay. Ma? Ma? Ay, mga anak. Papa! Papa, hello! Bless po. Papa! Mama nyo. Papa! Kaluluwa ka na ba? Ang aga pa kasi. Nakausapin ko muna yung mama nyo, ha? Saglit. Ma! Teka, nagluluto pa ako. Mga anak, dito na kayo sa lamesa. Kain na tayo. Kami na magbantay sa tindahan, mama! Hindi na. Pasok na kayo dito. Kakain muna tayo. Ay, usap muna tayo. May problema ba tayo? Anong sinasabi mo, Gaspar? Umupo ka na dyan. Hindi mo ako pinapansin eh. Ano ba? Galit ka ba sa akin? Mga bata, pasok na kayo dito. Pasok na kayo dito. Mama, maya na. Nag-uusap pa kayo eh. Ano ba yun? Busy ako eh. Galit ka ba? Ba't parang busy-busy ka na sa tindahan? Busy talaga ako kasi yun lang ang pinagkakaabalahan ko eh, dapat lang. Para may makain yung mga bata. Ikaw, bakit ka umuwi na maaga? Tingnan ko nga. Nilagnat ka ba? Anong meron? Ano yung uwi mo? Yung pasalubong, lechon manok, at saka limpo. Pinasahod na kami ni Foreman eh. Sorry na. Pansinin mo naman ako. Hindi ako sanay eh. Sure ka ba? Galit ka ba sa akin? Mga nagawa ko, patawarin mo na ako. Uwi na ako ng maga. Sanay naman na ako. Hindi nga eh, magbabago na nga ako. Parang pinagtatabuyan mo na ako eh. Sorry na. Totoo ba yan? Oo nga. Tutulungan kita dito sa tindahan. Sorry na. Baka Hindi gawa-gawa mo lang yan. Nambababae ka, no? Wala nga. Mahal na mahal kita at mga bata. Huwag mo anuhin, naninibago ako sa'yo. Ano na, isara na natin yung tindahan. Doon tayo sa tindahan. Gaspar!